Kapugarayo, adi maipapas. Hello. Nag-automatic shut off ka, hello, kumusta ka? Nabayag, adi ka makikita. Hello, kumusta ka? Kahiliw ko, kaandam dito'y dana. Babas, aldaw bulang kintuwen. Ayat mo, kadinita nagbaliwen. Kayat ko, ida apasublem. Kahiliw ko, pintas alangin-langin. Hello, kumusta ka? Kumusta akmet dita puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko din ka sumbatan. Kitaw ko siya tayo isang petang. Hello, naputol na kakapsat. Paglakata nakasurot kayo. Og sir, ready kayo po kalpasan na ito yan. Unot na ko. Hi to new viewers. Hello, kumusta ka? Nabayag, adi ka nakikita. Hello, kumusta ka? Kahiliw ko kadam dito'y dana. Hello, kumusta ka? Kumusta akmet dita puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko din ka sumbatan. Kitaw ko asya tayo isang petang. Hello, kumusta ka? Kumusta akmet dita puso? Takan, tawag ko din ka sumbatan. Itaw ko asya tayo isang petang. Itaw ko asya tayo isang petang. Hello, kumusta ka? Hello, pasensya kayo naputa na putol na kay damdamo nga live ko. Kaya dahito na puti para kada kayo amin nga 180 labas na nga aga. Dahito na puti para kada kayo nga agwibuya. Dahito ikakabsat ken kagayem Nicole. Saka na kayo, handa kayo nga danagan nito
sino ka na kayo iti mga bakitin necklace. Ipapay ka na tayo ni Jamia Olivas. May kanggasat, may kanggasat. May isang necklace 925 Italian silver manipod ni Jamia Olivas. Okay, ready? Hi to Jamia Olivas, shout out taga ano kayong nakisali. Pa-shout out taga ano kay kanong nakisali.
kayo dito mador. Ako pagsalada ka sa tiyan ko. Oh, ready. Sayangku, Saan tatakbo na? aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti Asino katakwada po iti kiti onse ti mapagasatan nga marigalwan babaen kini Jamia Olivas iti may nga necklace 925 Italian silver. Padalan tayo apo no sino ti adagasat na kalakawada nga 11 ready agkararag kayon kakapsa siya kumati mga baka po. Kakabsat, gagawin kita man dati. Madanagan nagkakabsat. Nakalakon, amok kinaganan. 11 nga babae ako iti nagbunutak. 11 dami nga babae. Suspense. 11 nga babae. Tagsala kayo. Happy waking everyone! Sabay ko ba ako tamaliwliwakin mararayaw kayo amin ikinay niya pa nga oras manipon dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. So inano mo nga host iti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. At damanin kata kayo ako nga mang sutsutil ken mang papakatawa manipod ako dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kumusta kayo amin mga OFW? Kakayo po nga sa Pilipinas na ibang nga rabiyo amin. 60 nga naka-online dito yung oras. Ina nga bak kakabsat? Ti ayan nagbanda na ti loud. Iya balistero sino ti taga-loud kada kayo kakabsat? Taga-loud, ti na nga bak.
Oh, ada bagi ko na nga pag-extra. Iti banda na iti laod, iti balisteros kagayan. Asada, gigi bye-bye, iti balay da kakabsat ken kagayem. Congratulations to number. Ada ka dito eh. Tinamber na po kung nabaliktad ka, agbali-baliktad. Number, mabali mo baliktad, nilamber na kakabsat, agbalin nga baliktad. Congratulations to number. Jamia Olivas na alakabsat, datay 925 Italian silver mo, na may isang necklace kakabsat kin gayem, makita yun dyan. Congratulations to number 6. Number 6, Debliger Pasqua. Power beats slow. Congratulations to Debliger Pasqua, winner of the Nestle necklace kakabsat in 925 Italian silver. Adagar na, babae ko nagtatay so nga Debliger Pasqua. Congratulations Debliger. Awan sweetie na. Ay to Danica Lustina, Siakun ko lang ni Debliger Pasqua. Talaga nga sika. Yung number 6. Ako yung number 6. Ay, why? Number 6. Number 6 ni Angie Alamo. Yeah, 1. Kasi by number din oblique pa. Debliger, pasensya ka, 7 kagaya mati. Nadulingan to yung utibiyang. Angie Alamo, nangabak ka. Baglaktin baga mo. Number 6 ni Angie Alamo. Kakapsat. Number 6, hanga dinagan na kasi naipang ko dinagan na kami tatay. So nga dinublik by number kami dinamayan to. So agree rin ni Angie. Angie Alamo, nadulingat. Number 6, Angie Alamo, babawiin ko ang yung pinanalunan Debliger Pasqua. At kami nagan na nga number 6 ito eh. So nga, binilang ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, Angie. Number 7 ni Debliger ka talaga. Okay. Oh, thank you sir. No, kukan ni Angie Alamo, Debliger. Siya tinagkamali di jay. Angie Alamo. Ni Angie Alamo, abutin na nga ba kang sikat Debliger. In trial ko lang dajay. Number 6 ni Angie Alamo. Number 7 ka, Debliger. Yung kapatadanagan namin dito, ay di pa nangaramid ko, 6 tatay, adanagan na, nagkamali na tinamdam mo sa dinilang ko, isa nga, number 6 ni Angie Alamo. Number 7 ka, Debliger. In trial ko lang, no, kusto aja pa nang iyawans ko, nagkamali na mo tinisong. Napankin ni Angie Alamo. Angie Alamo, agagasat kasi ka, ni Debliger ka, agmamalas. Okay, Debliger. Okay po ko na. Nakastati kayat ko po. Number 6 nga talaga ni Angie Alamo ko noon. Baka number 6, kung number 7 ka, agree. So nga, baka penenget kayo diti tangatang kakabsat nga. Narikat na ganawa, penenget may alam nga, penenget, babae ka, kaya malablabusam na po, Liberty Bold. At ay may, iso nga, da kayo po nga mahilig nga makipinenget. Makipinenget kayo, timunang ikatan nyo dyan, tingato na. Katayo di bado na, tano do tagbuya. Ito no malablabusan ng tayo sunan, dati kapag nengayo, irogi yung di baba. Tano makita na jay kuana, Liberty Bold no kang mabuya. You're listening to the beat. One exclusive mix by DJ U1. Jamia Olivas, i-message mo to kanyak dajay correct address mo si Angie Alamo. Tapno ipatulot na tibaya GRS ni Jamia Olivas. Di may apo sponsor tayo niya. Man, nagpapiso dajay, agpipinenget pipinenget apo. Ano, nagpipinenget taga high school kami, agbuya kami, lalo na babae. May ikatan na giti palpaldada, kata giti para may ikat apo libre. Libre ti pa nagbuya mi di. Salamat po sa mga sponsor. Okay lang, sir. Hello, Emily Guillermo, di ba? Yayay di, no? Kaya takdagbuya, no? Dagpipin ng tatati pa nakalabos na kati kaya't ko nga mabuya. Okay, may isayaw, sayaw.
Jamina Oliva, sirs, on hand jay items pwede meet up jay receiver nan. O dadi kano items on hand kon jay items pwede meet up jay receiver itnan. O sino apo ti para-receive king ka di jay iji balisteros anjay mabalin mo nga mapantalaan di jay ay balisteros at da jayon. Oo, picture mo tumot atay bagam to kag yaman ak kini Ma'am Jamina Olivas iti liwliwa kino kay aw dagiti OFWs nga Ilocano iti nagbalin nga regalok iti panagpa-question da iti microphone nga nangisit ti ulo na ko na. Oh, di ba? Thank you agpatang kayo gini Jamina Olivasen. Automatic da jay na puta amin nga ibagami dito yapo kuskusto. Kastamat kini ni Lynn Castillo, si Kalin Castillo, itit munta din ang Vermont tapaludang kayo amin nubigat apo. 50 pesos. Hi to Glory Balongga, makapakatawa man sir, at is panag-istoryam ko na. Mama, isusisi mimidi. No, adag papungat idi nga high school, gatay ka-school ang midiyeta, siyempre, mostly kakapsat kami di pagpapanangatan dagiti high school nga babae 3rd year 4th year kas jay may papanti boyfriend agiin nagaw dati boyfriend no adda nakita mi nga nag-ariyaw idi nga nag-ariyaw nga atay ana-anawa na karintaro mo tumaring nga nagbuyag lalo babae na po pinangat kakapsat laban ti baba laman ti nga to inikatan ti bado kalag nalaop. O di makitam dajin nga free nga makitam live direct ko namno ka. Di makitam magpapayso. Hangap basol dajin ta nakita ka rod. Basol to dajin kinapapin nan. Dagijay. No apapera po dagijay syempre kitinubnob jay naram na tay may isa. Sinsinelos daw no agkaribal dag peneng daw libre ti mata. Maokokyan dagijay kakapsat ken kayem. Kaya tamidi, panti-panti. Sa amin to no, talaga nga ada makakasin sa kami to tumulong. Nakita mi tay Glorian. Bye-bye, Konana. Hello, bye-bye, God bless you, Konana. Okay, ayan ko. Kada kayo, amin na po ko nagbuya, nagdingag kinadito po ng live ko po. Ayan ko na butig pakata tabal baniwak to balin tag live ko medyo sakit ti karabukob ko laya pa mo ko na na. Ay so nga barbaniwak to po tag live niya po ni DJ Arnel Takmo po tag live no bigat. Iti aring padek tinapalabas na alauna aging alas 8 tirabi aging gaiti alas 10 tirabi dita Pilipinas. So nga da kayo amin na po nagbuya. Manipod na po dito di Santa Cruz Tenerife Spain dito ading yo. Manung yo kapsat ken pagayam yo titangatang siyak ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina manipod dito Santa Cruz Tenerife Spain. Idandanon ko na po itinaragsak nga rabi yo dito Pilipinas. Nimbangal daw nimbag nga rabi bigat malem yo dito ya bro. Da kaya po mga OFW keep safe and God bless you always. Thank you very much. Happy kada kayo amin apog yaman nakapo dagiti amin nga nagfollow tabarbareng naala tayong ti 10,000 followers. Thank you very much. Ito tulong niya po dito liwliwakin ray aw dagiti OFWs kay Ilocano dagiti apo nga 13 admin. Thank you very much kada kayo amin. Naimbaga po nga rabi aldaw bigat kun malem yo amin nga awan ti labas na. Adios.